guys, ang 3 steps para mapalitan yung yellow dollar sign sa video mo ng green dollar sign. Ito lang yung 3 steps na dapat mong gawin. Number 1, change your thumbnail. Palitan mo yung thumbnail mo. Number 2, revise your descriptions. I-revise mo, dagdagan mo, or ayusin mo pa, paganda mag-research ka about doon sa video mo. Tapos, idagdag mo doon sa description mo. And, yung pangatlo, ang gagawin mo, mag-send ka ng request to manual review. Ganito yung ginawa ko, guys. Papalitan ko yung thumbnail. Click lang natin yung lapis para mapalitan natin ng thumbnail. Click change. Ayan. Pili tayo ng thumbnail. Ayan, click mo lang yan. Yan yung thumbnail na ginawa ko. Yan, napalitan na siya. Yung thumbnail. Pagkatapos, click mo lang yung done. Yan. Okay na siya. Save mo lang siya. Then, pumunta ako sa description. Pinalitan ko yung description ko. Inayos ko. Yan. Okay na siya. Back mo lang siya. Tapos, save mo na. So, ayun. Ngayon, pupunta naman tayo sa youtube.com. Yan. Para mag-send request ng manual review. Yan. Kailangan natin pumunta sa youtube.com. Dahil nandito ang mga video. So, ngayon, hahanapin natin yung video na may limited ads o may yellow dollar sign. Ito yung may limited ads na video, yung tips to increase breast milk. Yan, request review na. Check mo lang yung I confirm, tapos naka-send request ka na ng review. Yan, wait mo na lang, okay na siya. Ayun, okay na. Yay!